araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, pasyal ako dito sa aking munting bukid, part 4. Ayan, kasama ko yung aking brother-in-law. Ayan, oh. Papasyal kami dito sa aking munting bukid, part 4. Ayan, papasyal ko kayo. Ayan, samot-saring mga halaman ang makikita mo dito. Ayan, napakadaming tanim na mga mangga, rambutan, guyabano, dalandan, halos nandito na lahat. Ayan, mga punong langka. Maraming tanim dito. Ayan, papasyal ko kayo dito sa aking Timbukid Part 4. Ayan, mga isang taon na rin hindi nakakapasyal dito. Ayan. Yan, naglilibang-libang tayo dito sa aming probinsya. Yan, pasyal-pasyal ako dito. At bukas o susunod na araw, yan, pauwi na rin tayo sa Metro Manila. Habang nandito, yan, ipapasyal ko kayo dito sa aking munting bukid part 4. Ayan. Sarap ng buhay sa probinsya. Ayan, napaka sarap ng simoy ng hangin. Iwas polusyon. Marami tayong tanim na mga dalandan dito. Ayan. Halos tabi-tabi na rin ang mga tanim dito. So, ayun oh, yung manok oh. Ayun, yung bulik na manok. Ayan na umuwi sa kubo. At marami rin tanim na mga pili. Ayan, ito yung pili. Ito yung mga tinatanim dito sa Bicol. Napakadaming pili halos dito sa Bicol. Ayan, maraming tinatanim na pili. Ayan. At ililibot ko kayo dito sa aking munting bukid. Ayun, yung tinanim kong alibangbang matagal na. Ayan. Ito yung ginagamit sa mga panglaga. Naglalaga ka ng mga baboy. Ito yung pang-asim. Ito yung punong alibangbang. Ayan. Ito, pili. Ayan, maraming tanim na pili dito. Maasim to manipol. Itong alibangbang na ito talagang napakasarap nito. Itong alibangbang. Ayan, ginagamit namin yan sa Cavite. Pag kami naglalaga, ginagamit namin yung pinakatalbos nito. Yan ang ginagamit namin. Matagal-tagal na ito, siguro mga nasa 3 years na siguro ito o humigit pa. Nakapagtanim ako ng isang piraso dito sa aking munting bukid. Ayan, marami rin tanim na mga bangkok na santol. Ayan, marami rin dito. Halos punong-puno na ng mga halaman ang bukid na ito. Ayan, napakadaming prutas na naitanim ko dito. Siguro mga nasa 10 years na itong mga halaman na ito. Kasi na-acquire ko ito ng 2012. So 2022 na ngayon. Ayan, 10 years na itong lupa na ito. At yun, yung isang puno na napakataas. Ayun, kung tawagin yan ay antipolo. Siguro mga nasa 50 feet yan. Ayan yung halaman yan. Hindi namin pinuputol. At dito pa, may mga tanim kami na ayun, mabolo. May isang mabolo doon. Yan, napakatigas na kahoy na yan. At ito pa, may tinanim din kaming atis dito. Ayan. Ayan, doon pa sa taas na yan, marami pang tanim. At dito nga, medyo bababa tayo. Ayan, maraming tanim na dalandan. Ayan, dalandan.
Ito yung paborito namin dito. Ayan, pag nauwi ako sa Bicol, ito yung punong lubi-lubi. Ayan, ginugulay namin to dito, ginagataan. Yung pinakatalbos nito, ayan, yun ang ginugulay namin. Napakadaming halaman na dito, halos tabi-tabi, grabe. Ang nag-aasikaso dito sa bukid ko na ito, yung aking brother-in-law. So, yan ang pinagkakalibangan niya dito. Yan, tuwing umaga, nandito siya. At nagtatabas-tabas. Yun ang pinakapapawis niya sa sarili niya. Yan, nasa halos sa senior citizen na kasi yung aking brother-in-law. Marami rin akong tanim na mga kakao dito. Yan, ipapakita ko sa inyo. Halos yung may mga video na rin akong in-upload sa aking YouTube. Ayan. At ito ngayon, ayan, maraming, ito yung kakao. Ayan. Yung kulay green na kakao. Maraming bunga. Ayan. Meron din suha. Ayan, suha. Maliliit na suha. Ayan, meron din dalawa dong bunga. Ano ka na ka? Suha! Suha. Di mi ngaron pagka ganong pagpamo ay pagka ganong burak tulo. Oo. Ito yung punong paminta sa amin. Ayan, marami ng bunga. Ayan. Lima pala galing burak. Ayan. Lilibot ko kayo dito sa aking munting bukid, Farpor. Aba pamit alam burak. Oo nga, ang daming bunga ng paminta. At ito yung santol. Meron pa ditong santol. Kaduro man nagto yan. Pinagamit-gamit ko man. Ito yung punong pili. Ayan, napakadami na ng punong pili dito. At ito lansones. Ayan, may punong lansones. Ito yung lansones. At ito yung avocado. Ayan, marami avocado. Nasa... Makapuno ka. Oo, yung isang piraso doon, may isang makapuno. Ayan, nasa ilalim tayo ng mga puno ng pili. Ayan, may makapuno dito, dalawa. Ayan, makapuno. Ayan, makapuno. Ayan. Shoutout muna sa mga magigiting nating OFWs, sa mga senior citizens, sa mga silent viewers, at sa lahat ng kaibigan ko sa YT. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-comment, like, share, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, salamat sa panonood dito sa aking munting bukid. Ayan, muli, stay safe, stay home, God bless, Diyos mabalos.